Magandang tanghali mga kalantry. Salamat sa muling pagtutok sa Lunchat with CSC. Kadalasan natin naririnig ang salitang globalization upang patungkulan ang nangyayaring pagkakaugnay-ugnay o interdependence ng iba't ibang mga bansa. Sa klaw ng globalization, ang trade o palitan ng mga produkto at serbisyo, teknolohiya, investments, mga tao at maging mga impormasyon sa pagitan ng mga bansa. Pero alam nyo ba na mayroon ng tinatawag na new globalization? Ano ba ang new globalization at ano ang kinalaman nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? May epekto ba ito sa ating trabaho, sahod, sa presyo ng mga produkto sa pamilihan, o sa ating pakikisalamuha sa mga ibang tao? Pag-usapan natin yan kasama ang Philippine Institute for Development Studies or PIDS sa ating pagbabalik. I'm Tess Fernandez from the CSC Public Assistance and Information Office. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Lunchat with CSC. Marami na rin tayong napagsamahan. At kapag maraming kailangang pag-usapan, kailangan natin itong upuan. So join us for a chat over lunch on Facebook Live. Samahan kami sa Lunchat with CSC, Thursdays at 12 p.m. only at the CSC Facebook page. Welcome back! You're watching Lunchat with CSC. Gaya ng nabanggit kanina, tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa new globalization. Kasama natin ngayon ang ating mga panauhin mula sa Philippine Institute for Development Studies or PIDS, sina Dr. Michael Abrigo, isang research fellow, at si Dr. Sheila Ciar, Department Manager ng Research Information Department. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, Director Tess. Yes, pwede niyo pong batiin ang ating mga tagapanood. Good afternoon po sa mga nanonood ng Lunchat with CSC. Magandang hapon po. Punta na tayo sa ating discussion. Bago tayo magtungo sa new globalization, maaari bang malaman kung ano ang mandato or ano ang PIDS? Okay. Ang PIDS, para lang sa malaman ng mga tao yung history ng PIDS, tinatag ang PIDS noong September 26, 1977. So may 42nd year na namin, 42 years ng PIDS. At ito ay through Malacanang Proclamation or Presidential Decree number 1201. At ang mandato kasi ng PIDS ay pagsasagawa ng tinatawag na policy research upang maging input sa pagbabalangkas ng mga pulisiya at programa ng pamahalaan at makatulong sa mga policymakers natin. When you say policymakers, ito yung mga gumagawa ng policies, So, sa both sa executive and legislative branches of government. Para masiguro natin na yung mga policies and programs ng government ay talagang makakatulong sa tao at talagang magiging siyang effective para gumanda ang pamumuhay ng mga Pilipino. So, nakatutok kayo sa research? Oo. Particularly yung tinatawag nating policy research. Ma'am, ano po yung policy research at bakit mahalaga ang policy research? Si Dr. Okay, so essentially yung policy research, ito yung mga pag-aaral tungkol sa, polisiya, gumagamit tayo ng mga scientific method, empirical siya, data-driven, para makahanap tayo ng mga suggestion para yung mga pulisiya natin ay mas grounded sa ano ba yung realidad natin, para maging mas makatulong siya sa mga tao. So pwede siyang descriptive, pwede siyang analytical, pwede siyang evaluation kung ano ba kung ba yung mga programa natin ay totoong may epekto sa lipunan. Ano yung mga policy researches usually na ginagawa? Or meron bang, para sa taon na ito, nakafocus ang PIDS sa ganitong area? Paano po ba ninyo dinidetermine kung ano ang focus for a particular period? Malawak ang mga topics ng pag-aaral ng PIDS, So, in terms of topics,
We focus on health, on education, even on labor policies, trade and industry. We also have studies on agriculture, environment and natural resources. Kasi development studies nga eh. So malawak yung pag-aaral na ginagawa ng PIDS, iba-ibang topics. Yung sa tanong mo kung paano namin ina-identify, may tinatawag kaming research agenda. So yung research agenda na yon for 5 years yon kung saan nakaset siya. At ang nagsiset nun ay mga grupo ng eksperto sa iba-ibang larangan, particularly sa economics at iba pang fields of development, kung saan tinitingnan nila ano-ano ba yung magiging mga development issues, hindi lang sa ngayon, kundi sa mga hinaharap. Kasi ang gusto natin is, yung policy research natin ay, relevant siya. At forward-looking din siya na makakapagbigay tayo ng mga suggestion, kagaya na nga ng sinabi ni Mike, makakapagbigay tayo ng recommendation sa ating policy makers. Hindi lang sa mga issues ngayon, kundi sa mga darating na panahon. Maaari niyo po ba kami bigyan ng halimbawa ng mga policy researches na naisagawa na ng PIDS, na nagkaroon ng malaking papel sa pag-implement ng particular program ng isang departamento o ng grupo ng mga departamento? Actually, marami kasi itong mga programa na ito at saka mga policies na Actually, meron tayong libro na nilabas noong 40th anniversary namin na nagsasabi, na kinukwento, ano ba itong mga polisiya na ito? Pero sa ngayon, siguro ang pinaka madaling maisip is yung rice tarification law. Okay. So maraming pag-aaral na ginawa sa PIDS, sila Dr. Robelano Birones, sila Dr. David nung mga nauna, na nagrekomenda ng rice tarification. Essentially, itong rice tarification law, sinasabi niya na tatanggalin natin yung quantitative restrictions sa pagpasok ng bigas. So, imbis na dami yung kukontrolin natin, bibigyan natin siya ng tax. Dahil dun sa rice tarification law, yung ating presyo ng bigas ay mas stable at mas mababa. Ang kagandahan pa ng rice tarification law ay dahil dito, yung mga makukuhang pera dahil dun sa tax na yun, ay gagamitin para i-modernize yung ating agriculture. So, studies are done before the implementation Before the implementation of the policy or of the program, during, and even after, para we can evaluate its effectiveness. Siguro ang isa pa namin pwedeng maibigay na halimbawa na makaka-relate yung ating mga nanonood, yung PIJEPA, yung Philippines-Japan Economic Partnership Agreement. Alam naman natin na sa ngayon is madali nang makapagtrabaho ang ating mga kababayan, particularly yung mga health workers sa Japan. So, way back early part of 2000, nagsagawa ang PIDS ng isang masusing pag-aaral sa maaaring magagandang maidulot at yung hindi rin magandang maidulot ng isang trade agreement, economic partnership or economic trade agreement with Japan. At so pinag-aralan ng mga researchers ng PIDS led by Dr. Erlinda Medalla, yun ang mga pros and cons ng trade agreement with Japan. At yung mga studies na yon ay naging nag-guide sa ating mga negotiators. Naging batayan. Oo, naging batayan ng ating mga negotiators, ng Philippine negotiators sa kausap or pag-negotiate ng partnership agreement with Japan. So, in 2008, if you will recall, naging na siyang na isa katuparan na siya. May kaugnayan palang PIDS dun sa mga current trade agreements na... Oh yes, so kasi part yun ng aming mga trade and industry studies. We look into the pros and cons of partnership agreements with different countries and to see if whether they will be beneficial for the Philippines or not. Para sa mga interesadong kumuha ng kopya or malaman ng malaliman pa yung mga policy researchers, how do they go about it? May mga estudyante tayo, meron din tayo mga kapwa-kawani sa pamahalaan na maaaring makagamit ng mga research studies na ginagawa ng PIDS. Paano ako paano ako makaka-avail ng mga papers na piniprepare ng PIDS
Well, all of our studies are available on the PIDS website. That's www.pids.gov.ph. As far back as As far back as when PIDS started doing research. So I said kanina, PIDS was established in 1977. So as early as 1978, may mga studies na po tayong nandoon. Oh, may bayad. 78, 79. Oo, may Wala bayad. pong bayad. Pwede siya i-download? Pwede pong i-download yung mga studies natin from the website. At the same time, we have this research portal, knowledge portal called Socioeconomic Research Portal for the Philippines, or SERP, where you can access not just PIDS studies, but studies and materials contributed or published by other academic and research institutions in the Philippines, including international organizations. Aside from that, we have what we call as PIDS corners. Ito po yung mga corners sa mga libraries. Mga libraries po in 25 locations in the Philippines. And these libraries are located in mga SUCs, For instance, state universities and colleges, meron sa Pilipinas. kahit yung mga LGUs, LGU-based. Ang focus kasi ng ating PIDS corners, yung mga hard-to-reach areas or areas outside of Metro Manila which may have access issues, no? So we focus on, let's say, sa Palawan o kaya sa Visayas. Sa Mindanao din, meron din po tayo. So 25 na po yun, 25 PIDS corners. So yung sa PIDS corners, more on physical access. And these are updated, yung mga laman ng corner. Yes, so whenever we have new publications, we automatically send those PIDS corners, those libraries, copies of our publications. Of course, at the same time, they can access the electronic copies through our website. Ang importante ay libre. And importante po ay libre. Of course, we have our Facebook, our social media accounts. We are accessible via Facebook also and Twitter. I-acknowledge lang dapat yung mga studies. Ang dadag ko pa, iba't ibang klaseng mga format. So meron tayong mga mas technical, na discussion paper, meron tayong madaling basahin ng mga policy note, meron tayong parang mga infographics. Tama So po meron yan. pong para sa lahat. Yeah, tama po si Mike. So kasi hindi lang basta-basta siya mga libro or ano. So sabi nga niya, we produce different formats para mas Levels of yes, policy notes for policymakers. We have the journal, we have books, we have the newsletter also. So very interesting ang yes. ating discussion tungkol sa policy research at sa role ng PIDS. Kaya naman, huwag po kayong aalis, magpapatuloy ang ating programa matapos ang ilang sandali. Welcome back. You're still watching Lunchat with CSE. At sa pagpapatuloy ng ating programa, nais lang namin batiin ng aming live viewers, si Ace Ang, Juliet Baluguan, Dave Villegas, Alma Gapas, Cornelio Cruz, Mitzi Johnson, Bernadette Velez, Fahad Ansao, and Rayleigh Villanueva. Ilan lamang po yan sa ating mga live viewers. Sa buwan ng Setyembre, that could be 2 weeks from now, ay gugunitain natin ang Development Policy Research Month. At ang napiling tema para sa taong ito ay Navigating the New Globalization, Local Actions for Global Challenges. Or in Filipino, paglalayag sa bagong globalisasyon, lokal na pagkilos sa mga pandaigdigang hamon. Para mas maging makabuluhan ang ating pakikibahagi sa Development Policy Research Month, nararapat na maunawaan natin kung ano ba itong tinatawag na New Globalization. Kasama pa rin natin sina Dr. Michael Abrigo at Dr. Sheila CR mula sa PIDS para tulungan tayong maunawaan ang konsepto ng New Globalization. So ano po ba itong unang tanong? Ano po yung New Globalization na
mahalagang siya new? maunawaan ito ng ating Bakit mga siya new? taumbayan. Oo. Yung new globalization or bagong globalisasyon, ito yung panahon kung saan tayo ngayon, kung saan tayo namumuhay ngayon, ano, at bago siya kasi mas masalimuot ito or mas komplikado. Oo, ang new globalization. Kasi marami tayong kinakaharap na mga hamon o mga pagsubok, ano. At ilan sa mga ito ay, for example, ng mga challenges na yon, yung trade wars. Alam naman natin, ano, naririnig natin lagi yung the war between the US and China, yung mas tumitinding kahirapan, lumulubhang environmental problems, yung pagkakawatak-watak din ng salipunan, ano, yung parang yung increasing divisiveness, kawalan ng tiwala sa pamahalaan, dulot ng persistence ng corruption at pagkalat ng fake news. So, mahalagang pag-usapan natin itong tema ng bagong globalisasyon, sapagkat kung hindi natin ito bibigyan ng karampatang lunas ngayon, una, kung hindi natin mauunawaan siya at kung hindi natin mahahanapan ng karampatang solusyon o lunas, makakaapekto ito sa pag-sustain ng ating rapid economic growth, no? At pati na rin yung pagtamo natin ng ating yung ating pangarap, yung ating sinasabing long-term development vision ng isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat. Yung sinasabi natin na ambisyon natin 2040 at even yung commitments natin under the Sustainable Development Goals. So, yung globalisasyon ay hindi naman bago siya, no? Kasi matagal na siya. Ngunit ang gusto namin i-emphasize, this is a new kind of globalization. It's characterizing, yun nga, mas challenging siya. It's characterized by volatility, uncertainty, complexity, and ambiguity because of those problems that I have just mentioned. Sa makatuwid, may kaugnayan ito sa ating pang-araw-araw. Yeah, definitely. Yung mga usapin naman ng kahirapan, usapin ng environment, usapin ng trade o pagnenegosyo, usapin ng fake news, Director Tess, even yung increasing divisiveness sa ating lipunan, nakakaapekto naman ito lahat sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Malawakang concern or malawakang issue na mayroong pang-araw-araw na kaugnayan sa pamumuhay. Anong magagawa naman ng pamahalaan para i-address ang mga challenges na hatid ng globalisasyon? Okay. Ito kasing bagong globalisasyon, marami siyang challenges, pero marami rin siyang ino-open opportunities para sa atin. So una, sa usapin tungkol sa trade war ng US sa China, hindi pa tayo kasama masyado dun sa usapin sa Amerika at ng China. Maapektuhan tayo, pero merong opportunities sa atin na parang imbis pumunta sa kanila, papuntin natin sa Pilipinas. Okay? So kailangan natin pagandahin yung environment natin. For investments. Oo. Para sa atin na lang sila pumunta, yung mga tariff-affected countries. Kasi remember, with sa bagong sitwasyon natin sa globalization, di ba yung may tinatawag tayong global value chain? So lahat ng yung mga businesses magkakaugnay di ba? Kasi nagpa-participate tayo sa global market. So yung mga apektado ng ng trade war na yan, may epekto sa kanila. Pero ang sabi nga ni Mike, pwede magkaroon ng tinatawag na trade redirection. Na instead na sa kanila pumunta, sa atin na lang. That is kung magagawa natin ng paraan na ang ating bansa ay maging attractive to investments. Oo. Investors and investments. Tungkol pa sa dahil ngayon sa bagong globalisasyon, ang isang parte nito ay yung pag-improve ng ating technologies. So marami tayong mga nasa 4th Industrial Revolution tayo, diba? So kailangan natin na bigyan ng kakayanan
yung mga magiging nating mga workers in the future. So kailangan natin mag-invest sa kanila in terms of education, na dapat parati tayo nag-e-evolve, na kaya nating sabayan yung technology. Kasabay nito, syempre, dahil hindi naman lahat makakasabay sa technology, kailangan natin ng maayos na social protection para sa kanila. So dito po pasok yung importansya ng SSS, ng universal healthcare. Universal healthcare. Even yung pag-i-improve din ng targeting siguro ng 4Ps, no, ng ating conditional cash transfer program. Tapos, ang pwede pa naming mai-add, di ba yung sa trust, importante kasi na may pagtitiwala ang mga tao sa ating pamahalaan at iba pang institusyon, no, ng ating lipunan. So, importante na i-improve natin yung transparency and accountability of government, no? So, yung continuous battle natin against corruption and making also the government more transparent and more accountable. And we can probably tap emerging technologies under the fourth industrial revolution, such as yung tinatawag na blockchain technology. Nabanggit niyo po kanina yung ginagawa ng or magagawa ng pamahalaan. Dumako naman tayo dun sa mga individual na mamamayan. Anong mako-contribute ng individual na citizen para sa maging kabahagi ng globalization? Magandang tanong yan, Director Tess, kasi nga yung second part ng slogan natin sa DPRM, local actions for global challenges, di ba? And this is to emphasize na even ordinary Filipinos, no, we have a voice and a stake in this, no? We can, in our own little way, pwede tayong makatulong na ma-address itong challenges ng new globalization. So, for example, yung sa environmental problems, alam naman natin na lumalala siya, no? So, simple things like proper waste management, hindi ba? Tamang pagtatapon o pag-dispose ng mga basura. Yes, at yung proliferation of disinformation and fake news, that's one of the challenges under the new globalization, because these days it's very easy to share information because of social media. So ang gusto naming ma-emphasize doon yung importance of critical thinking and fact-checking, and that should start in the home and then in schools, but primarily in the home, na sa bahay pa lang maturuan na natin yung mga bata, mai-inculcate yung sa mga bata na hindi basta-basta naniniwala or hindi basta-basta nag-share ng information sa social media. Dapat suriing mabuti kung ito ba ay totoo o hindi, ano. So, hindi lang yung nakakabasa ka o nakakasulat. When you say information literacy, nandun din yung value ng fact-checking and critical thinking. Maliit, parang kung titignan parang maliit na bagay pero malaki ang impact. Oo. CR, anong kaugnay naman ng Development Policy Research Month na gaganapin sa Setyembre? May mga nice ba kayong i-promote na activities? Naku, madami ho. Saan pwede Salamat po sa kanya yan. Yes, to enjoy po yes. participation from our Marami po viewers. tayong mga nakalinya na mga activities. National, even regional, in celebration of the Development Policy Research Month. Ano po ito? Okay. So pagpatak po ng September, no, magkakaroon po tayo ng kick-off press conference. September 4 po, magkakaroon po tayo ng press conference sa Novotel, kung saan among our panelists include secretaries or USECs or secretaries from the Department of Health, the Department of Education, the Department of DILG, Interior and Local Government, and Department of Trade and Industry, Bureau of International Trade Relations. Kasi gusto nating mahingan sila ng kanilang insights dun sa mga challenges, kung paano natin ma-address yung mga yon, as well as how to harness the opportunities of the new globalization. So that's only one, no?
Mga major activities po natin. September 10, nasa General Santos po kami. And that is for the 5th Mindanao Policy Research Forum. Okay, kasi yearly meron po tayong ginaganap na forum during the DPRM sa Mindanao. Iba-iba pong lugar sa Mindanao, and this is in partnership with the Mindanao Development Authority. Okay? 1 day, 2 day event? It's a one-day event. It's a policy full forum. day event. Oo. Kasi gusto natin na maikalat itong team na ito para malaman din natin, makuha natin yung insights ng atin namang mga kababayan sa Mindanao kung paano natin ma-address nga itong new globalization. And then thirdly, we have our main activity, which is the Annual Public Policy Conference. Ito po ay sa Sofitel, September 19, kung saan marami po kami nakalinya ng mga foreign and local speakers who will share their insights about the new globalization. Dr. Mike, any additional information or final message for our viewers? So, marami po kaming activities para sa ating Policy Research Month, Development Policy Research Month. Kagandahan po nito kung hindi kayo makakapunta, pero lahat po kayo ay invited na pumunta. Kung hindi kayo makakapunta, ito po ay lahat nasa Facebook. So, sa free Facebook, makakapanood nyo lahat. Live stream po lahat ito, ha? So, you don't have to be physically there. You can watch the live stream through our social media accounts, particularly through Facebook. And you can even send in your questions, kasi open forum, pwede pong basahan yung mga tanong ninyo. So, even if I'm at my workstation, Of you can course. join and participate. Thank you very much, Dr. Michael Abrigo and Dr. Sheila Ciar, sa pagbabahagi sa mga manonood natin ng inyong mga kaalaman, naway mas informed na ngayon ang ating mga mamamayan tungkol sa nangyayaring new globalization at mga epekto nito sa ating bansa. At para naman sa ating mga tagapanood, siguraduhin nating may sapat tayong kaalaman tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa para makagawa tayo ng nararapat na paghahanda. Salamat sa muling pagtutok sa amin dito sa Lunchat with CSE. Huwag kalimutang i-like at i-share ang episode na ito dahil sharing is caring. Tumutok muli sa Lunchat with CSE sa susunod na Huwebes. Again, I'm Tess Fernandez from the CSE Payo. Huwag po muna kayong aalis. Panoorin po ang aming mga announcements.